bago bumili, make sure lang, manood muna kayo ng mga video, yung mga ganito, para nakikita nyo at may idea kayo kung anong mga washing machine yung gagamitin nyo. Ayan mga ma'am, yung dalawang washing machine, automatic po, na mayroon kami rito sa bahay namin. So, ito yung dati ko na ginagamit, yung Samsung, na 6.5 kg. So, hindi siya inverter. Isa rin sa mga dahilan kung bakit kami nagpalit ng bagong washing machine. Hindi siya inverter tapos mas maliit yung capacity niya, 6.5. Samantalang itong LG, ayan, LG to, ito ay mas malaki kasi ito ay 10 kg na siya at smart inverter na rin siya. So, ito yung kanyang panel. Ganito itura yung kanyang panel. Napakasimple lang at napakadaling gamitin ng panel niya kung mapapansin mo, meron diyang water level. So, dahil nga malit lang yung drum niya, hanggang 5 lang yung water level niya. Yung air turbo niya is hanggang 30 minutes lang yung maximum. Yung minimum naman is 15 minutes. Andiyan yung wash, yung rinse, and then yung spin. Kung mapapansin mo sa wash, wala kang pagpipili ang mga number. Bali, lalabas siya dito na. Pati sa rinse and then sa spin. Makikita mo na lang siya rito pag binuksan mo. And then, ayan din yung power niya, yung start, yung pause. Meron siyang anim na menu dyan. Yung fuzzy, yung quick, Delicates, and blanket, jeans, eco tab clean. So, yung eco tab clean, ginagamit, to, ginagamit ko to every 6 months para linisin yung ating washing machine. Pero kapag naglalaba ako, kalimitan, dito lang ako namimili sa lima. Yung limang menu na yan. Pag pinindot mo yan, example itong jeans, meron na siyang lalabas dyan na nakaset na, nakaprogram na, mag-start ka na lang. Etong pussy na to, o frassy, pag pinindot mo yan, wala pa siyang, normal pa lang siya, yung naka-blanco lang siya, ikaw yung pipili kung ilang water level, kung gagamit ka ng air turbo, kung ilang wash, rinse, and then yung spin niya. Lipat naman tayo dito sa LG, yung bago namin ngayon. Eto sa panel niya, medyo marami siyang nakalagay, pero kung datihan ka na na ng mga automatic na washing machine, madali mo siyang mahunawaan. Unahin na natin itong soil level. Ibig sabihin niyan kung gano'ng kadumi yung damit mo at kung gano'ng kahebi mo gustong labahan yung damit mo. So, merong light, normal, at heavy. And then, yung beeper, kung gano'ng kalakas yung pag-beep ng washing machine na gusto mo. Merong off, low, at high. So, eto yung kanilang water level, dahil nga malaki na yung kanyang tangke, ayan ang lawak ng tangke niya, ang water level niya ay hanggang 10. Siyempre, the more na mas madami yung pipili mong water level, dadagdag sa oras yan. Yung wash niya, ganun din. So, yung wash niya ay mag-start ng tatlong wash hanggang 25 na wash. Ang tagal, di ba? And then yung rinse, meron siyang isa, pwedeng isang banlaw, dalawang banlaw, tatlo hanggang apat na Banlao. Yung spin, merong low, mild, and high. Meron din siyang air dry. So, yung air dry dito, ang maganda rito sa air dry nito, nag-restart siya ng 30 minutes at ang maximum niya ay dalawang oras. So, depende sa inyo. At malakas yung hangin niya talaga. Medyo toyo na talaga pagkay nilabas mo siya. Ito yung program niya. Kung doon sa Samsung ay marami tayong nakitang program or menu dito apat lang. Normal, ang wool, duvet, at school care. Tapos, meron siyang pre-wash. Then, yung normal, quick wash, extra clean, tub clean. So, yung tub clean, yun yung panlinis mo every 6 months. Parang kagaya rito sa Samsung, ito yung Eco Tub Clean. Tapos, meron siyang power and start pause na button. Ito yung bago sa akin smart diagnosis. Pero syempre, hindi ko pa ginagamit yan dahil pag maintenance lang siya. Ganito yung whole na body niya. Ayan. So ito na, dito na tayo magkakatalo. Simulan muna natin dito sa ano. Sa LG, yung kanyang panara, tingnan nyo, bibitawan ko lang siya. Matik na siya na magsasara. Hindi nakakatakot, di ba? Unlike dito sa washing machine namin na Luma, yung Samsung, huwag mo siyang bibitawan kasi malalaglag talaga siya oh di ba? O, oh, ayan, ganan. So, kailangan pag naglaba ka, saraduhan mo lang siya ng dahan-dahan -dah. natin. Pakata ko sa inyo isa-isa. Same lang siya ng lagay ng detergent. Ayan. Same lang din siya may filter. Mas malaki yung filter nito kasi nga mas lumaki yung drum niya at dalawang filter. Samantalang ito ay isa lang yung filter pero mahaba. Same din siya halos ng lagay ng softener. Wala nga lang takip. Ito ang lagay ng softener ng Samsung. Ang inayaw ko dito sa lagay ng softener nila, kapag umikot to at nasaktuan na, ito, ngayon na ito natapos, dito siya nag-end, nandito siya okay lang. Pero minsan kasi may pagkakataon na dito siya nag-end sa ilalim ng detergent. So kapag diyan siya nag-end sa ilalim ng detergent, syempre nandyan yung lagay ng softener, Kapag naglagay ka ng sabon, kapag mag-start ka na maglaba, is ka rin ng softener dahil wala siyang takip, babaksak yung mga sabon dahil nga magtutubig to, di ba? Dito lalabas yung tubig. So malalagyan na rin ng tubig yung ating softener. Yun yung inayo ko dito. Samantalang ito, kahit matapat itong ating lagay ng softener na to, dito sa ating water inlet, hindi siya malalagyan ng tubig. Sa physical niya or sa packaging ng washing machine, syempre mas gusto ko si LG. Kasi tingnan nyo, mas social siyang tingnan. Yung kulay niya is maganda. Pero malinis naman tingnan si ano si Samsung. Kaya lang siguro dahil nga matagal na sa amin to, medyo nanawa na ako sa kulay niya. Dito medyo nagaganda na ako sa kulay niya. Kasi kumulay siya sa ref namin. At mas malaki siya syempre dahil nga mas malaki natin. Kilo siya dito is maliit. And inverter na to, ito, ito is hindi inverter. Malakas sa kuryente. Okay tip, kapag bibili kayo ngayon ha, kasi ito, 6 to seven years na yata namin. So, wala pang gasinong inverter noon na lumalabas ngayon na sobrang dami na. Mag-inverter kayo kasi mahina daw, sabi nila, sa kuryente. So, ngayon di ko pa natatry kasi nga ilang gamit pa lang yung nagagawa ko dito. So, dahil nga nagamit ko na, speaking of gamit, alin ba sa dalawa yung maganda na nagamitin para sa panlaba sa bahay natin? Okay. Si Samsung na automatic washing machine, sobrang ganda nito mga mums. Yung ikot niya, ang ganda kasi meron siyang roller. Buksan natin na. Pasensya na sa, ano, basura. Ito yung roller niya. Ito to. So, yung roller na to, yan. Umiikot yan. So, yung mga damit mo is itinataas niya para yung mga nasa ibabaw is ilalagay niya sa ilalim na sa ilalim mag -ibabaw. Habang umiikot, itong malaking ano na yan, yan yung ro roller tuloy. Itong malaki na yan, yan yung umiikot habang umiikot din yung roller na dalawang yun sa ibabaw. Samantalang etong si LG, wala siyang gano'n na roller. Puro lang siya mga ganito, yung pag -ikot lang. Ikot, tapos ito umiikot din to, na medyo na gano'n siya. Ayan, ikot lahat yan. Ayan, umiikot. At ito, iikot. So, ang napansin ko sa kanya, yung mga damit, hindi agad-agad siya napupunta sa ilalim. Hindi niya nababaliktad. Yung nasa ilalim sana, pupunta sa ibabaw. Yung sa ibabaw, pupunta sa ilalim. Tapos, yung ikot nito ang bagal. Parang ano, alam mo yun? Parang naglalaro lang siya. Ganyan-ganyan lang siya. Ganun-ganun lang siya. <laughs> hindi talaga ako na-satisfied sa ilang beses na. <laughs> Sabi ko nga, kung pwede lang ibalik to sa SM, papalitan. Papalitan ko ng ibang brand. Kaya lang, hindi, hindi naman pwede yung ganun, di ba? Sabi na lang nasa ako, pagtyagaan ko na lang ng ilang taon. Kasi syempre, dyan eh, nabili na namin eh. Ibang-iba yung takbo ni Samsung kesa kay LG. Ito talaga, kahit maliit lang to, binabalik na dito yung mga damit namin. Pag nilabahan mo, ang bilis niya. Pag sinaksak mo, pinindot mo yung, yung on na pipili ka lang ng menu, magbabaksak na siya ng tubig, maglalaban na siya ng isa niya. Magbilis pa yung ikot niya. Iikot ng ganun mabilis, babalik ng ganun mabilis, ikot ulit ng mabilis. Tapos maglalagay siya ulit ng tubig hanggang mapuno na yung program ng tubig niya. Iikot na siya nang iikot. Ito naman kay LG. Alam mo, madalas siyang mag-isip. Meron nga siyang sensing dyan eh. Sensing yan. Mahilig siyang mag-isip. Ang tagal niya mag-start. Bawa sinaksa ko na siya. Tapos pinindot ko na itong on. Ito, yung power bago siya magbaksak ng tubig, nag-iisip muna siya. So, kung sa tao, maganda yun. Bago mag-desisyon, nag-iisip. Pero, hindi <laughs> naman tao to. siya <laughs> machine. Naiinip ako sa kanya kasi na binabantayan ko siya dahil nga kinukumpara ko siya dito kay Samsung. Ito kasi, pag pinindot mo, inon mo, saglit lang, segundo lang, sig mga bilang ka lang, 1, 2, 3, ganun lang, babaksak na yung tubig, and then, iikot na siya. Eto ang tagal niya, talagang nag-iisip pa siya kung ano yung gagawin niya. <laughs> Siguro, yan yung ano, purpose ng sensing nila. nag initialize pa siya, nag iniisip niya kung ano yung gagawin niya, ganun. So, kapag naisip niya na kung ano yung gagawin niya, saka lang siya magbabagsak ng tubig. Kapag nagbagsak siya ng tubig, iikot na siya, pero yung ikot niya mga mams, malayong malayo sa ikot ni Samsung. Yung ikot ni LG, ikot lang siya ng, hmm? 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 Ganun lang siya. Sobrang inhin niya. Mahilig siya mag-isip, mainhin siya. Kung sa tao, maganda sana yun. <laughs> Di ba diba? Yung mainhin ka, tapos nag-iisip ka muna bago mo gawin yung gagawin mo. Kaya nga lang sabi ko sa inyo kanina, hindi naman to tao. <laughs> Washing machine. Si Samsung, hindi to nag-iisip. <laughs> Pero napakabilis niya. Ang bilis-bilis niya, ura-urada siyang tumatakbo. At na tumagal to sa amin ng 6 or 7 years. At maganda yung performance niya hanggang sa ngayon. Kapag ito yung nakapag-isip na maglalabas siya, magbabanlaw si LG, ang pangit dito, inayaw ko talaga. Di ba, unting-unting nagbabaksak ng tubig. Tapos, yung kaululi tubig na ibabaksak niya, ano lang siya, gaganya lang siya na konti. Oh, oh, oh. Hindi siya magaslaw umikot. Di ba yung washing machine dapat magaslaw yung ikot niya? Parang yung sa Samsung namin, magaslaw. Ikot ng ganoon babalik ng gano'n, iikot, babalik. Dapat magaslaw. Siya sobrang hinhin niya. Yung huling baksak niya ng tubig, oh, oh, ganon. Tapos makikita mo na lang bigla magde-drain. Ha? Sabi ko ba't ganun? Katatapos lang ng baksak ng tubig, bigla na lang siyang nag-drain. My God, sabi ko ba lang, kaya lang maganda rito. Ipili ka nga kasi kung gano'ng kadumi yung damit mo. So, kailangan mong i-heavy para makita mo yung, yung heavy na pag-ikot. Kaya lang, yung pinaka-heavy niya na rito, walang-wala dito sa Samsung. Maganda lang yung ano niya. <laughs> yung kanyang physical. Maganda lang ako sa physical niya. Pero, pagdating sa performance, walang-wala siya kay Samsung. Kung ako sa inyo, kung ano yung pipiliin nyo, kay Samsung kayo, pero bumili kayo ng inverter. Ako, nagpalit ako. Tatanungin nyo, bakit hindi Samsung na lang ulit yung binili mo? Kasi nga, nagtry ako ng ibang brand. Naisip ko kasi, baka mas high-tech na, sabi ko gano'n, baka mas mabilis na yung takbo, ang taas ng aking expectation, kasi nga, di ba? Ito kasi, seven years yata, or six years, nasaan mga ganyan. So, iniisip ko, sa tagal ng panahon na yun, mas marami ng mga technology na nabago. Iniisip ko, palito ako ng ibang brand, and isa pa, nirecommend din to na asawa ko. <laughs> Kaya yung asawa ko, naano ano siya sa akin, kasi sabi ko, kung alam ko lang, sana nag Samsung na lang ulit ako. Kasi ganyan yung kanilang uh, washing machine sa accommodation sa Jeddah. Sabi niya, ang ganda daw niyan, mas malakas daw umikot, mas malakas magbaliktad ng damit. Hindi. <laughs> Sobrang bagal. Pinakita ko talaga sa kanya, tingnan mo naman. Sobrang hinhin, hindi makabasag pinggan kahit na naka-heavy pa siya. Unlike dito talaga. So ayan, siguro kay Samsung ako at wala na akong magagawa kasi naandiyan na yung LG. Nagamitin na lang namin yan. Siguro mga tatlong damit na lang. <laughs> Para makita ko mas mabilis. Pag wala siyang damit, oo. Ang bilis niya, syempre tubig lang eh, di ba? Pero kapag nilagyan mo na ng mga damit na madumi, ay wala na. Kahit na konti lang yung ilagay mo, hindi mo abutin yung 10 kilogram. May eh, ito nga oh. 6.5 kg lang to. Kung minsan lagpasan pa yung nangyayari sa akin dyan, ang bilis-bilis niyang umikot. Kaya nga siguro nagtampo siya sa akin eh. Kasi nga, ano, kahit na punong-puno siya, naglalaba ako. Kaya medyo naghang siya nung nakaraan. Pero ngayon, okay na. Doon sa may mga LG na washing machine, let me know kung parehas lang ba tayo na experience or nagandahan na kayo sa na-experience nyo. Ako kasi, meron akong pinagbasihan. Kasi nga, nagkaroon ako ng washing machine eh. And meron akong napagbasihan na mas maganda si Samsung kesa kay LG. Pero kung first time nyo na nagkaroon ng washing machine, siguro mas nagandahan kayo kay LG kasi nga, First time nyo nagamit. Pero kapag gumamit kayo ng iba, yun nga yung naging purpose ko eh. Kailangan kong magpalit ng ibang brand para makita ko kung alin yung mas magandang brand. So, yun na nga. Nangyari na nga sa akin. Sa mga nakakapanood, mag-Samsung na lang kayo. Hindi po uh, sponsored ng video na to. Sinasabi ko lang sa inyo kasi ito yung ref namin, o oh, Samsung din. Ayan. Oh, di ba? Yung aming aircon, kaya nag-LG rin ako. Kasi LG yung aircon namin. So, ayan. So, ayan mga moms, sabi ko na sa inyo, yung pagkakaiba ni Samsung siya kani LG na washing machine, mag na lang kayo kung alin sa dalawa, pero kung ako sa inyo, kay Samsung kayo. Inverter yung bilhin nyo at yung mas malaki na yung capacity. Huwag nyo bilhin yung 6.5 kasi. Kaya ako nag 6.5 dati kasi malit lang yung mga anak ko dati. Eh, lumaki na, naglakihan yung mga damit, o oh, kailangan na lang mas malaking drum. So, ayan lang isa ngayon. Maraming salamat. Spread love, no hate, and always be positive. Baboosh!